Ano po ba ang katangian ng isang taong unlad? Unang-una po, tayo nilalang ng Diyos, dapat tayo sumamba sa ating Panginoong Jesucristo. Ano po, wala pong pinipiling reliyon. Kahit na anong reliyon, ang importante, tayo ay may Diyos at walang iba kung hindi ang ating Panginoong Jesucristo. Ano po? At ano po ang kailangan? Nilalang niya ang tao, iniwan tayo ng utos. Ano po yung 10 utos? Ibigin natin ang Diyos na higit sa lahat, buong puso, buong kaluluwa, at buong talino. At bakit po nagpapaibig sa atin ang Panginoon? Dahil ang Panginoon Diyos ay pag-ibig. Ang pag-ibig ay hindi makasarili. Ang pag-ibig ay mapagmahal, mapagunawa, matulungin, at nalulugod sa gawang katotohanan. Ang pag-ibig ay pag-asa at nagtsatsaga na gumawa ng kabutihan hanggang wakas. Kung iibigin natin ang Diyos, gagawin natin ang tunay na ibig na sabihin ng pag-ibig. Ano po? Mahalin natin ang ating mga magulang at kalingain natin sila. Ang manok po, ayan o, tingnan niyo yung manok ko. Pinili ko po yung malalaki. Yan, buhay na buhay. Kasi sinasabi nila, double dead o yung pinimigay kong manok. Ayan o. Buhay na buhay, lalaki o. Alam niyo po kung magkano ang manok ngayon sa palengke. Magkano ang manok sa palengke? 170. 1.7 kilos pa yan. Magkano ngayon yan? 1 kilo lang yun. Pero bakit hindi ako nag-iinayang pamigay sa inyo? Dahil yan ang gusto ng Panginoon. Yung kahit papano, mabahaginan ko kayo ng masarap na manok galing sa aking kumpanya. Ano po? At higit sa lahat po, maibahagi ko ang salita ng Diyos na bubuhay sa inyong mga pag-asa upang mabago ang ating buhay at malapit tayo sa ating Panginoon.